Hi guys, it's me, Sayre Labrador For today's video, tuturuan ko kayo gumawa o gamitin ang tinatawag na cube doon sa FX Animation sa application na CapCut. syempre pag gagawa tayo ng mga videos natin, gagawa natin ng mga effects, nandoon yon isa yon sa mga effects doon kay CapCut application. So, tara, umpisahan na natin. Okay, guys, umpisahan na natin. So, nandito tayo sa ating home menu, sa ating mobile phone. Then, puntahan natin ng application ng CapCut. Edit. Then, puntahan natin ang new project. Actually may nagawa na akong ano um nakahandang images sa na gagawin natin. So gagawa lang tayo ng mga ilang piraso. So ito 'yon. So back from scratch tayo kung paano gawin 'to. Ayan. So ituturo ko sa inyo 'yan kung paano gawin 'yan. Simulan na natin. New project. tap natin yung image na gusto nating lagyan ng ano ng ng saber sa gilid para maiba naman makita naman yung bawat side ng ating cube na gagawin then overlay add overlay tayo punta tayo sa ating videos may dinownload na rin naman na tayo na saver dito tayo kay download per is download Ayan, ito ang ating saver. Gagawin na lang natin, ika-cut natin yan. So, ang gagawin natin per image is 3 seconds. So, excess, tanggalin na natin. Then, ito na. Ayan. Para mawala ang kanyang black background, ang gagawin natin, actually, napakadaling gamitin ng application na to, Hindi kayo mahihirapan. Punta lang tayo sa splice, then filter. See? Okay na siya. Then gagawin natin, i-resize lang natin yan. Kung gaano kalaki ang ating gagamitin para sa saber natin. Actually, image pwede nyo rin baguhin. Bak, meron eh, adjustment. So pwede nyo diliman para makita ang ating saber. So bak, didiliman natin siya ng konti para ang saber natin makita nila na nag-move. Uh, negative 40 natin. Then, okay. Brightness lang naman ang galawin natin para makita. So, makikita nyo pag pinlay natin, yung saber gumagalaw. Which is video yan na inilagay natin sa ating image. Ayan. So, makikita nyo. Then, para makompleto natin ng square nya. Actually, yung format pala natin guys, ang ginawa natin is 1 by 1. Ayan para hindi siya ganoon ka nipis hindi siya ka-haba lang doon sa ating video na gagawin which is makikita niyo to sa YouTube, makikita niyo to sa TikTok. Okay? Let's start. Din gagawin natin copy. Babalang natin sa ating overlay. Ayan, Kita niyo? So tap lang natin 'yan para ma-move natin. Then another copy tayo ulit. So di, meron tayong four sides. Copy natin ulit, then drag lang. Press and drop lang natin. Press and hold para ma-move natin. Tap lang natin 'yan. Then rotate. Using two finger para ma-rotate natin 'yan. Actually hindi kayo mahirapan kasi may ano naman siya. Ayan, nakikita niyo 'yon. May line naman siya para makita niyo kung pantay. Ayan, diyan yung makikita kung pantay ang inyong line. Yan. Then copy ulit natin. Tap and hold. Drag down. Ayan. Balik tayo sa image. Tap natin para ibaba natin ang pinakalas natin. Yan. So nakita nyo, ayan. Meron na tayong four sides. At nakikita nyo ang ating saber, gumagalaw siya para para pero para pa pero para mas makita ang ating saber liliitan natin yung image natin ang gagawin lang natin i-resize lang natin using two finger ayan then syempre di ba ni binago natin yung ating kulay so yung brightness niya binabaan natin pwede natin itap yan adjustment natin yung brightness ibalik natin sa dati para mas maganda siya. Ayan. So, makikita naman ngayon kasi black yung background niya. And then may line na, may line na siya. Okay, okay lang natin. So ito na siya. Ayan. Yan ang ating frame. Yan yung lang paggawa ng ating frame. Then, save yun na lang and export. Balik na tayo sa ating gagawin. Then new project. Photos. Puntahan natin ang ating stock photos and videos. Dito tayo sa, syempre, yung gagawin nga natin which is cube anime. Ayan. So, gagawa lang tayo ng mga ilang piraso lang. So, one. Ito, parang nagmumove ang ating image. Itong gagawin natin. So, meron tayong gagawin five images. Ayan. Siyempre, hindi lang naman sa paggawa ng cube. Kailangan basta cube na lang. Ayan. Nakita niya yan. Ang purpose nito, kaya natin gina nito, gagawin natin silang background ng ating cube. Pwede natin siyang i-resize. Ayan. Ganyan ang gagawin natin. I-resize lang natin sila. Ito ganun din. Resize natin. Ayan another image natin, resize lang din natin. Ayan. Then, para mag ang background, punta tayo sa effects. Then, punta tayo sa mood. Hanapin natin yung blur o kaya basic. Ayan, nandito nga sa basic. So, meron different types of blur. Meron yung ganito. Masakit sa mata siya eh. Pero ang gagamitin natin dito yung mismong blur lang. iyan, Okay. Okay na tayo. Adjust natin yung time duration nya which is lima 15 seconds na abutin yan ang five images natin. So, nasa 15 seconds yan. Then save. Export. Intayin lang natin So meron na tayong first layer para sa ating cube. Para lalong makita ang shape ng ating cube. Siyempre, kailangan kasi na maganda siya tingnan. Para sa akin na maganda tingnan yung may makikitang line. Ngayon, hindi natin bubuksan yung una nating scene. New project tayo. Sa new project, syempre naka-video na siya. Pupuntahan natin yan. So, 15 seconds ang ating video. Kita nyo, blurred na yung background niya. Ayan. Yung watermark, huwag kayo magalala. Madali lang naman tanggalin yan. Tap, then delete. Okay? Yan. ng first image natin, overlay tayo. Hindi so, na tayo mahirapan kasi alam naman natin, 3 seconds lang ng 3 seconds yan. Punta tayo sa camera. Siyempre, ganun din yung una ko nang ginawa. Lahat yan 3 seconds. Sundan na lang natin ang mga images natin. Ayan. Add natin. Then next. So ito yung nakatingala tayo. So bagay kahit hindi natin ipantay, then overlay na lang tayo ulit. Add overlay lang tayo. Ayan. Wala na tayong babaguhin guys sa size niya. Ang overlay yung nakatingala. Actually lahat to image ko na ginawa kong comic animation para syempre baka magkaroon tayo ng copyright issue at least ng mahalaga ah, ang ginagamit nating images yung image na create natin din. Ad lang din. At ayan yung dumikit. Yan. Doon so, last piece natin. Add overlay lang tayo. Ayan. So makikita natin kapag ipinlay natin, ayan sila. So, nakikita na natin yung ating saver na gumagalaw, which is same video din. Lahat sila 3 seconds. So, may nalalaktawan tayo ng isa. Kailangan natin tanggalin yun para ang ating video ay magtuloy-tuloy. Okay. Ayan. Ngayon, para sa magandang transition natin, syempre, hindi lang dapat gagawa tayo ng cube. Kailangan lumilipat din sila. So, every single piece natin, lalagyan natin ng animation. Then, tap natin yung ating image. Animation. Out animation tayo. Lagyan natin sila ng slide. Slide left. Para makita natin. Yan. Ganon din dito. Slide left lang natin. Yan. Para makita nila ng ating image ay lumilipat. Yan. Then check natin kay So nakita niyo yan guys, yung pag ano ng transition niya, paglipat niya ibang image naman. So ganun din gawin natin sa bawat isa. Then tap natin isang image natin, yung ating overlay, then combo. So, hanapin natin ang ating cube na ginagamit which is yung number 4. Then tap lang natin. Ayan. Ganon din ang gawin natin sa iba pang images. Sa ating images, then sa overlay, magkaiba sila ng animation. Tapusin natin muna yung nasa images natin. Lahat, which is yung out and side left. Okay natin. Ganon din sa ating isa pang images. Out animation tayo then side left side left ayan ayan then next last image natin ayusin na lang natin ang ating pagkakasunod-sunod sa ating overlay okay natin para makita natin kung saan pa tayo o kung anong pa pwede nating baguhin sa ating animation at eto guys ito yung. At yun na ngayon guys. Matapos na tayo. So pwede nyo na siyang i-export. Pwede nyo lang. Hintayin na lang natin siya mag-export. Then pwede na natin siyang i-upload pagkatapos. Ayan. 如果、嗯。嗯 salamat. Uh, tinapos nyo yung video na ginawa natin for tutorial natin. At sana nakuha nyo kung paano gamitin o gawin yung cube para dun sa effects sa ating video. Salamat sa panonood. At syempre kung bago kayo sa channel ko, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Bigyan nyo na rin ako ng thumbs up. Hit nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Maraming salamat!